Good morning guys. Ayun, nalimpungatan ako. May iniwan kasi akong ina-upload. Kaso, hindi siya upload failed. Can't process file. Ayan o. Kaloka. Yung pala yata hindi natapos yung hindi ata ito na tapos na ma-convert. Kasi kino-convert ko muna yung mga yung mga videos. Yung mga rendered videos. Ay, yung mga na-edit na kino-convert ko pa para mas mapaliit yung file niya. Ano ko, sayang. Kala ko pa naman uploaded na. Anyway, magandang umaga. It's, ano ba yung pangalan? Sunday, April 17. Good morning! Purlog si si Palaka Kas pang humilik. Ay, nako. Happy birthday nga pala kay Jay Ruiz. Ayun, tomorrow pa naman siya. Ang birthday niya, April 18. Pero, batiin na kita ngayon. Happy birthday, Jay Ruiz! Baka makalimutan ko eh. So, yun. Tinanong ko guys, nire-convert ko yung vlog na-edit ko. Kasi, hindi pala tapos na-convert. In-upload na ni Daddy kahapon. So, ayun. And it's uploading na ngayon. And I'm on my 4th vlog na. Ayun. Tapos ko na rin siya ma-edit. And yay! Sana mahabol ko lahat today, guys. Ilang araw ba ako walang vlog? Monday to hanggang kahapon. Saturday, no? So, kaya yan. Kaya ko yan. Kaya love ko ang weekend. Kasi doon ko nagagawa yung mga pending din sa YouTube. Ganon. Kaya, Corabels tayo ngayon. Tapos si Koloko, nasa pa ni Dayan eh. Actually, di pa sila bumabangon. Nandun pa pagbaba ko kasi kinuha ko yung isang cellphone at may clips kami doon ni Kai. Aba, mga gising na, kanya-kanyang hawak ng gadgets. Mga nanonood, ewan ko mga pinapanood doon. Ayaw pa nila magsibangon. And alas 9 na halos. Ayaw pa, hindi pa yata nakakaramdam ng gutom. Kaya pa sila. Anyway, di ko alam kung anong ganap ngayon dito sa amin. Pero sabi kagabi ni Papa, kasi may di ba nagkainan kami, ang saya-saya. Bitin yung kanin. Sabi ni Papa, sige bukas na lang, magkainan tayo ulit. Tapos baka daw mag-ihaw ng liempo, tapos yung talong na ensalada nga. So, excited ako. Food trip guys. Or food trip. Ayun. Ano ba gagawin ka na? Ako nagugutom na, karamdam na ako ng gutom, kaya lalabas na ako. Bibili ako ng wait lang. Tinapay muna. Kasi magkakainan nga mamaya. Ay, parang na-try ko na din itong bagong collagen. Halo ko siya sa Milo siguro. Kasi pwede siyang ihalo sa mga drinks, cold or hot. Pati sa ice cream na. So, yun. Kakatawag pa lang, andito na agad. Musta? Pangumaga ka? Saan ang mo ngayon? Very good Ay, galing ng palengke si Darcy. May sadalang saging. Dito ka lang kasi. Tapos, ano ba to? Hindi, magpapasig ako. Hiniram ako. Yung kangkong. Balik na server. Balik na. Uy, ano ba Tipi? Tignan mo si Tipi yung papansin sa'yo. Pati si Gruto, ala. Ayan, ganyan sila guys. Kalambing. Pati si Conan, ala, nakinuyog ka na, Pep, Grabe na, pawis mo, papasok ka pa lang. Bye-bye. Walang pagkain, Pepe. Mamaya ka na lang pag-uwi mo. Luya, kamatis. Ano ba ito? Meron pala dito, sabi ni Darcy, wala. Ay, konti lang. Yan. Mag-iihaw na naman. Ang dala mo, Day? Santol. Ini, baby. Santol. Sana ngayon lumuha sila, sila nene. May dalang duhat. Gusto mo ba yung duhat? Balaygang. Hindi ba yung balaygang? Kasi meron sa amin. May pag-uwi sila Kuya Peter siya makakausan niya ba yung pasukan na yun. Hindi na pwede. Sayang, dadala ulit siya na dito sa Star Apple. Ari ko, si Tita Nenay mo na lang.
Yung duhat, di ba? Yung paano yung parang pa-oblong. Sa Bicol, meron yung bilog lang na maasim tal. Maasim din yun, di ba sa atin? Pero may matamis na inaalog-alog sa asin. Wala nang dito. So, sa Bicol lang nun. Anyway, gusto niyo ba ng ano? Tocino? Yes. Mo si Peter, bumili na ng ano na. Nang Tinapay niya. Tsaka dahil yung daw gusto niya. tinapay. Ikaw anak, tocino? Lomi. Lomi na naman. Lomi nga kinain mo kagabi eh, bago ka natulog eh. Lomi na naman. Hindi, may tocino dito. Luto mo na. Para kufragid eh. Give me Tocino. Tocino, ayan. Tipi boy! Oy, dito pa lang Kuya Natsu. Naku, nangwiwi din. Kuya! Kunanin! Kunanin! Ayan, may ano daw may. Nakalimutan ko, nag-comment siya kagabi. Yung pangalan yata ng aso niya is Conan din. Oo. Pinali daw kay Conan kasi natutuwa siya kay Kunanin! Kunanin! May kapangalan ka, Kunanin! Hi, Kuya Natsu! Alam mo ba, di ba nakabalandra si Mika doon sa ano, sa pinto? Ah. Hindi siya makalabas, di ba? Yung nakatabi siya. Ganun talaga siya. Nagka-climb niya kainin. Sabi ni Mika, baba natakot siya. Nakalabas siya. Oo. Dami nila. Parang ba, nagbabaw siya eh. Ang taba kasi ni Tita Mike. Si ano lang, si Pochi lang. Di naman siya guys, kinukulong lagi namin. Ay! No! Ano yan? Nagagalit si Kuya. Nagalit sila. Kaso, hindi siya hindi talaga siya makababa. And, alpa binuksan namin yung cage. Lalabas siya, tapos babalik din naman agad. Sanay na siya doon. Good morning, Kuya Peter. Morning. Mukha mo na daddy mo. Ayan. Ayan. Si Madam Emma, galing na sa talipapa. Hindi niya daw kamukha si Hindi mo kamukha? Sino kamukha mo? ano. Ano to, guys? Pipi. Barbecue? Ivan? No! Oo. Ano natin? Ihaw. Sabi daw ni Tita Oh, bubili si Emma ng... Ano to? Ulo? Balik na. Marinate. Kuno, Emma. Babad. Wala ka na. Bungog. Panipisin kasi na ano. Tapos, ano to? Bangus. Kaya kagabi. Kasi kumari tayong mga sa tantaran baga nakakuha dyan. Nirakot. Ayun, nagpabili ako ng tinapay. Tapos nagluto ako ng... Ano ba to? Tocino. Zino. Ay, ko loko eh. May uling ka na, Dars? Ayun na yun. Nag-iiyak ka na itong dalawa dyan, oh. Ano ba yun, Dars? Anong hugot mo dyan? Ba't ka naluluha? Kaya ko lumuyas eh. Ang lalaki ng ano, oh. Isda. Gagawa siya ng palaman ng ano eh. Ng... Yun, isda. Limosito tayo. Gagawa ulit ako. Hindi yan nilalagyan. Ha? Hindi yan nilalagyan. Tapos nababad na ni Emma yung ano. Liempo. Yun. Bili na lang kayo ng ano ha. Mag-edit ako eh. Yung... Ano ba yun? Uling? Oo. Uling tapos toyo. Sausawan natin mamaya na. Oh. Edit na ako. Daw rin. Kalap. Pwede na yan, 50 pesos. Tapos toyo. Ang kayo ng bala dito eh. Ay, nilagyan mo itong paminta, Emma? Okay. Grabe to, kaya aga-aga. Di ba sasakit yan mo niyan? Sabi ko na pumakan yung guys. Tapos ito sa doggies. Ayan. Mga 5 minutes na lang, Emma. Pwede na itong patayin na. Thank you. O, ito yung gusto na sa handang mo eh. Ilang kilo yan? Ano yung 150? Sige, ubos mo na. Haluan mo ano, habang mainit pa, haluan mo na nung dog food para matunaw na dyan. Bibi ako. Yan si Madam Claudia. Oh. Bangon-bangon na, Madam. Mamaya. Mamaya. Pagod na pagod eh, no? Wala kang ano ngayon? Pupuntahan? Very good. Kainan ngayon. Sarap ang ulam. Di ka kumain kagabi, no? Natulog ka na kagad.
Ayun guys, pinaiyak ako ni sis Cherry Up. Sinendan niya ako ng link yung sa yung sa Papi na na talaga siya dito, butot balat na. Tapos ayun, rescue siya and mukha niya si Grootey. Tingnan niyo. Grabe no. From a bag of bones to a happy push. Ano nyo? Oh my gosh. Grabe. Tapos yung tumaba na siya na ayan o. Para siya si Grootey. Para pati silang may ganto dito oh. Ayan o. Huwag niya si Grootey. Ay, ang saya lang. Oh my God, so guwapo. Ayun, thank you sis Cherry. Ayun, kahit na napaiyak po ako is super happy naman ako makita yung dog na naka-recover. Gusto ko ganyong story. Pero nakaka-bad trip yung mga lalo na sa Facebook kasi nag-join ako sa mga group, lalo na yung mga Askal group, yung mga ganun, yung mga meron din yung dog market. Mostly ayoko sa dog market kasi yung mga yung mga reason for selling is magpapalit ng ibang breed o kaya nagsawa na, yung mga ganun, nakapikon yung nila, yung mga reason for selling nila minsan na laruan ba yan na pinagsawaan nyo para palitan nyo na lang, diba? Yung emotional nyo na lang dyan, yung tawag diba, nag-invest na kayo ng dyan emotional investment, ganun. Parang yung pinanghihinayangan. Kung kayo hindi nangihinayang is yung aso, diba? Grabe din yung yung feelings nila na basta nyo na lang sila ipagbibili or isaswa. Ayun, doon ako napipikon. Tapos yung mga story nga ng mga na-rescue na dogs. Yun. Alam nyo, gusto ko din yung pangarap ko din na magkaroon ng parang animal center na maganda sa probinsya kasi wala din malawak. So, yung mga marirescue mong dogs, no? Ay, gusto ko talaga yun. Nakakatawa. Hindi lang dogs, sari-saring hayop. Ayun, nakakatawa kaya sila. Di lang nila alam kung paano nakakapagpasaya ang aso. Ang dami pa rin salbahe ngayon sa mga hayop, no? Nakakapikon. Ayun, nakaka-hurt lang. Pero ito talaga, grabe. Sobrang na-touch ako sa lalo na't kahawig ni Grootey ko. Ayun, kaya napapry-cry na naman ako ngayon. Anyway guys, ayun. Excuse na, sising na ako. Na pala. 10:30 na, busy na sila doon sa taas prepare na for lunch. And then si Kolokoy nagsiswimming na naman, nagpaalam sa akin. Sabi ko, sige mag-swimming ka ng 1 hour. Kasi by 12 or 11:30 kailangan niyang umalis. At may meeting siya sa simbahan. 2 beses nga siyang umabsent, magkasunod. Di ko rin naalala halos kasi busy talaga ako last week. Or may pinuntahan kami nung Sunday. Nataon na Sunday. Kaya yun. 2 Sunday siya hindi nakapag-meeting sa pagiging niya. Pagiging sakristan niya. So mamaya siya. Pag-meeting na siya. And pasasabay ko si Mika. Kasi may meet up si Mika for reseller. So yun lang guys. Thank you again sis Cherry. Fiesta. Hi Madam Claudia. Masarap yan! Hindi ka pa nakatikim niyan? Alin? May mangga daw, sabi ni Jackie. Kangkong. Pritong kangkong. Tapos, ano pa to? Okra. Okra. And then fish. Bangus. Tapos, ensaladang talong. Yes. Ano ba to? Ano to pa? Tawag dito? Alin? Gusto yan yung may mangga. Mangga, kamatis, Yan, ensaladang may mangga. Tapos, okra. And then, liempo. So, kain, fiesta. Happy fiesta! Let's dig in. Fiesta. Naradyo pa dito. Ganyan talaga Rosie Chicks ako. Sabi ko, mula-mula yung ano niya. Okay. O, sige na, ikaw na. Ikaw na, Rosie Chicks. Ano si Mother? Hi, Mother din. Ikaw ano?
Mas rosy cheeks daw siya. Talong chicks. Nagpapahilit. Ay, grabe init oh. Tingnan nyo. Kaloka. Tapos nagiinom pa sila dyan. Oh, wow! Ayos yan. Sakit mga hanap nyo. Ay, grabe init. Kaloka. Punta kami ano pala guys. To shopping center. Sasagap ng aircon. Makiki-aircon kami. Bibili to si Buntis ng ano eh. Mga dress. Dress ba? Leggings. Init. Yung hangin, mainit din, Mga leggings, so. 80 lang, wholesale. May maganda kulay nyo na. Tapos yun, ito. Bet ko to. Cute ng kulay. Pula kung may pula. Wala pula. Royal blue. Oh, chino, di ba? May ka sa blue. Royal blue. Ito? Bongga. Ano yun? Wholesale mo na. Magkano sa toko? Ang daming tao guys. Ang daming nakapila sa counter. Ayun si Inday, bibili daw ng suklay. Ayun si Mudra, nasa bilihan ng salamin. Sukat-sukat kahit meron na siyang ano, may glasses. Asan yung salamin mo? Yung salamin? Asan yung salamin mo? Si Miss Tapia eh. Di mo ginagamit yung salamin mo. Di mo kasi sinasanay, Mi. Huwag yan, kasi hindi yan sakat sa ano mo, mata mo, lalo masisira. Walang grado. Ay, ang cute naman yan. Pangana. Magkano yan? 60. Pwede na. Ay, laki nga gano'n. Ang laki yun. Ang pagod mo pa eh. Ay, hindi kita sa camera. Ay, hindi kita rin pala. Lumaki. Hindi ako naglagay ng ano guys. Moisturizer lang sa mukha ko. Kasi init talaga. Sakit sa ano, yung mga pores mo. Mahuhulas din ako kapag nalala ka. Pag sa'yo malinaw, tapos yung paligid mo blurred na, no? Oo. Pang ano nga. Mga pang beauty guru. Kulit na ito ni Mama. May salamin, hindi niya ginagamit. Hindi yan sukat sa mata mo. Masisira lalo. Talaga si Mama. Sarap kurutin sa singit din eh. Ito na yung mga napamili namin. Ayan, isang ano, mura. Ang ganda ng white na nabili namin eh, nung blouse. Blouse na, long blouse na. Ganda. Kaya more powers. More powers. Ito tayo. Sabi sa iyo eh, oh. Told ya. Dami niyang buntis ah. Shopping galores. Shopping pa more. Sahod pala kasi nung Friday, tsaka kahapon. Kaya ang daming tao dito ngayon. Bumili din siya ng mga ano guys, oh. Yung mga bedsheet. Ganda, oh. Magkano lang siya? 370. Pareho pala, no? Ganda naman ang kulay. Oo nga eh. Pares. Dito kami sa ano, Bangilista. Nakailang sakay kami kakahanap ng ano, House of Clouds na yun. Wala din naman pala yung hinahanap niyang ano. Hinahanap niyang vape. Ayun, magpagod lang kami. So, syempre, nagutom siya. Ayan, kain siya ng pares. Gusto ko lugaw eh. Ano laman yan? Wala. Sari-saring ano. Yoy. Nagutom eh, no?
Ew. Ayoko niya. Dito na kami Libertad. Bili lang kami na itong mga ano, cookies. Ah, sige. Chicha corn, kung anik-anik. Okay na yan. Yan lang. 4 na peraso. Ito masarap din yung Montostado. Dito sa Montostado. Mahal. Lit. Yun na lang. Magkalahat. Hello guys. Hindi na ako nakapag-vlog kanina pag-uwi namin. It's almost 12 o'clock na. Ayun. And I'm uploading na yung vlog kahapon. Ay, hindi pa. Ayun. Kahapon na guys yung vlog. Ang na-upload ko ngayon. Ayan na. Habol ko na. Yung ngayon na lang ang bukas naman. So, yung good night na kami. And yung mga shoutout tomorrow na promise. I'm so tired na kasi malis nga kami ni Daddy. So, yun lang. Good night. Tarap na yung bebe ko dito. Naku po, may pasa na naman tong batang to. Kaloka. Okay. Good night.